ng mga nagbabagang balita. Pananalisi sa isang tindahan ng LPG sa Naga City sa pool sa CCTV. Suspect, tukoy na. Egyptian national sa Naga City, arestado dahil sa overstaying. At computer skills ng mga kabataan sa Kamsur, palalakasin bilang paghahanda sa jobs of the future. Magandang gabi, narito ang mga mainit na balita sa Camarines Sur. Sa poll sa CCTV ang pananalisi ng isang lalaki sa isang tindahan ng LPG sa Naga City. Pagkakakilanlan ng suspect tukoy na dahil sa gamit na motor ng rider na nakuhanan din ng video. Narito ang buong ulat ni John Amador. Kuha ang CCTV footage na ito kahapon sa isang tindahan ng LPG sa Barangay Liboton, Naga City. Makikita sa video ang pagpasok ng isang lalaki na nakasuot ng full face helmet at dilaw na motorcycle jersey. Maya-maya pa, tila sumilip ito kung may tao sa loob ng establishmento hanggang sa bigla na lang nitong kinuha ang bag ng empleyado ng tindahan. Ayon sa katrabaho ng biktima, sinamantala umano nito ang pagpasok ng isang customer sa kanilang drive-thru. Nasaktuhan po nung time na yun na may bumibili sa kanya dyan sa drive-thru. Kaya wala pong tao dito. Pero itong kahan, nakalak naman. Tapos yung bag niya kasi nandyan, nakalagay. Oo, pero di naman po siya kita talaga sa labas. Kasi yung bag niya may katabing tumbler. Tapos, yun na po, tinimingan nung nagnakaw, yung pagbili ng isang customer, saka po siya pumasok. Yung time na ina-entertain. Malinaw na nakuna ng CCTV ang plaka ng motor na ginamit ng suspect. Ngunit ayon sa LTO, ang ganitong insidente maaari umanong hindi sa suspect ang motorsiklo na ginagamit at may mga sinusunod na saklaw ng Data Privacy Act, madali lang matrace ang may-ari ng motor kung may request galing sa PNP. Kung may plate number, basta hindi temporary at baka nilagay nila yung temporary number lang, hindi natin yung malulocate. Pero kung file number na temporary, madali lang yun malocate. Ang pag-locate ng kung sinong owner. Kaya lang since meron po tayong Privacy Act, ang pwede lang pong mag-verify dito sa amin itong mga PNP, NBI, sila ang mag-verify through black and white na letter para itanong sa amin kung yung mga details para malocate yung kung sino man yung may owner ng vehicle. Kasi most probably baka sinalisid din yan yung motor, iniwan kung saan, paggagamit, wala na. Iniwan din. Pero meron ding mga ganyan na nangyayari. At hindi nga nagkamali ang hepe ng LTO at PNP dito. Natukoy ng mga otoridad sa kanilang investigasyon ang pagkakakilanlan ng suspect na may outstanding warrant sa kasong carnapping. Ayon sa PNP, nakaw din umano ang gamit na motor ng suspect. So, based doon sa investigation namin, nakunan po yun ng CCTV. So, based doon sa CCTV, nakita natin yung identification ng motorcycle. So, doon yung nagsimula kung paano natin nakilala yung suspect. Na yung palang motorsiklo na yon is reported as carnap motorcycle sa Sorsogon City. Nanatangayan ng higit 14,000 piso. Nakuha naman ang ilan sa IDs nito sa bayan ng Calabanga. Dahil tukoy na ng mga otoridad ang suspect, maaari itong arestuhin dahil sa dating reklamo sa kanya. Anumang oras na mamataan ng mga kapulisan, may paalala din si Guban sa katulad na insidente. Meron po tayong identification kasi yung pangangatawan niya, saka yung kahit naka-helmet siya, talagang yung facial niya, yun talaga, yung kinasuhan ng carnapping talaga. Yun ang gamit-gamit niya ngayon. Pati yung plakan, yun pa rin na yun. Sorsogon City, yung reported na carnapping. Sa ngayon, sir, sa nakita nating identification niya is taga Naga City. Kahit maliliit na mga stores, maliliit na mga tindahan, is mag-invest tayo ng magandang camera, magandang resolution. Kasi kagaya noon, na nangyari noon, ang linaw ng camera. So, ang bilis naming ma-identify kung anong klaseng motor, ano ang plaka ng motor. So, sana yung mga maliliit nating mga tindahan, mag-invest sila kahit medyo mahal at secure tayo. And then sana wag nating iiwan
yung tindahan na walang bantay. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad at pagtugis sa sospek. Jan Amador, CSN. Inaing ng mga motorista at residente sa isang barangay sa Naga City ang ilang posteng nakaharang sa pinalawak na kalsada na takaw aksidente umano. Narito ang ulat. Delikado at takaw aksidente. Ganito ilarawan ng mga motorista ang mga poste ng kuryente na ito sa barangay Balatas, Naga City. Ayon sa ilang residente at motorista, pinalawak nga ang kalsada ngunit magiging sanhi pa umano ito ng mga aksidente. Sanay man ng ilang motorista ngunit kinababahala nila ang mga dumarang hindi pamilyar sa lugar. Pag gabi na, hindi mo siya, nasa gitna eh. Dapat alisin na lang kasi rekodo kasi yun eh. Ayon sa Barangay Council ng Balatas, naiparting naman nila ang hiniing na ito ng mga residente at motorista sa DILG. Maliban sa DILG, naidulog na din umano nila ito sa City Engineer's Office ng Naga. Ali ko naman po ang sabi, alagad nyo nga po nakakamundo na hanggang ngunyan, yaon pa. Sana dito na halato na may mangyari pa dyan na makabangga na bihikulo. Ali naman po ako nangangapudan kayan sa lokal na gobyerno and sa nagkukontrata kayan. Hindi rin daw may patupad ng maayos ng barangay ang kanilang road clearing operations dahil rin sa nakaharang ng mga poste sa pinalawak na kalsada. Ayon naman sa Kasureco 2 na nagmamayari ng mga poste, hindi pa nila may relocate ang mga naturang poste dahil dapat umanong bayaran ng LGU ng DPWH ang cost sa mga i-relocate na poste na nahagip ng road right-of-way. Ang tigahalata na lang duman, itong naipadaratang SOA sa LGU o sa DPWH man yun, nagpa-implement kang project na si cost kang gastos po kayan sa relocation, dapat masettle man sa Kasureco 2. Pareho man po kang ibang mga projects, pag-abot po duman sa road widening, kang gobyerno, na kung saan talagang kaipuhan po, ma-compensate man si kooperatiba dahil iyo po talaga yan ang ginigibuta. Kasalukuyan pang hinihintay ng Kasureco 2 ang tugon ng LGU at DPWH. Chris Novello, CSN. Inaresto ng mga tauhan ng Bureau of Immigration at Naga City Police ang isang Egyptian national dahil umano sa overstaying. Kinilala itong si Akram, 37 taong gulang at isang negosyante. Ayon sa PNP, mismong ang Fugitive Search Unit ng Bureau of Immigration ang nakipag-ugnayan sa kanila matapos mapag-alamang matagal na itong namamalagi sa lungsod. Sa ngayon, inilipat na ito ng mga tauhan ng Bureau of Immigration kaninang umaga sa Camp Bagong Diwa sa Taguig City para maproseso ang kaso at posibilidad ng deportation pabalik sa Egypt. As stated po sa coordination na siya po ay undesirable, undocumented, and overstaying foreign national hindi sa area ng Naga. Na kung saan, lagi naman talaga siyang nandito kasi nagtitinda siya ng mga pagkain dyan sa sentro. Na after na ma-validate na nandun na siya sa area, may mga kasama naman siyang mga operatives supported by City Mobile Force Company and yung mga intel personnel ng station. Alam niyo ba na umaabot sa 720,000 hanggang 1.5 million pesos ang annual income ng mga nagtatrabaho sa information technology sa bansa? Kaalaman ng kabataan sa inobasyong yan, prioridad ng isang mambabata sa Camarines Sur. Narito ang ulat ni Marge Serico. Third year na sa kursong education si John Mark ng Del Gallego, Camarines Sur. Graduating na sa susunod na taon si John Mark, ngunit limitado pa ang kanyang skill sa paggamit ng computer dahil na rin sa wala itong sariling gamit. Kaya naman malaking tulong umano para sa kanya kung magkakaroon ng isang pasilidad o training center para sa mga tulad niyang nais pang matuto sa paggamit ng computer at applications nito. Sakto lang po. Pwede po para may apply ko rin po sa darating na future para sa akin. Hindi man po masasabi kung magiging teacher talaga ako or ano. Para may alam din po ako sa ibang kung sakali manghahanap ako ng ibang trabaho. Kaugnay nito, hinihikayat ni Congressman Elry Villapuerte ang mga kabataan sa Camarines Sur na pag-aralan ng mga computer applications, information technology o kung tawagin ito na jobs on the future. Ayon sa mambabata sa modernong panahon ngayon, ay hanap na ng mga employer sa isang empleyado ang pagiging skilled sa paggamit ng computer maging ang applications nito.
Dagdag pa nito na dapat sa mga paaralan pa lamang ay comprehensive na ang kaalaman ng mga kabataan sa inobasyon na ito. Dapat natututo kayo gumaling kayo sa computer. Dapat matuto kayo programming, coding. Yan ang trabaho. Jobs of the future. Lahat ngayon nakasalalay na sa computer. TikTok, Facebook, lahat yan content. Dapat matuto kayo sa AI, Artificial Intelligence. Lumalabas kasi sa isang pag-aaral na ang IT services jobs kaya ng software engineer o developer, data scientist o data analyst, network security engineer at iba pa ay may sweldong aabot sa 720,000 hanggang 1.5 million annually. Kaugnay nito, magtatayo at dadagdagan rin ng pasilidad o training center sa bawat bayan sa Kamsur, gaya ng Kamsur Animation upang matuto ang mga kabataan sa kahalagahan ng IT na makakatulong sa mga ito na makahanap ng magandang oportunidad at trabaho. Well, lahat kayo naka-revolve na, di ba? Social media, coding, video graphics, importante yan, AI, importante yung tao may basic knowledge siya, computer, then pangalawa, meron silang higher knowledge para ma-hire sila. Mas madaling ma-hire pag gano'n. Then secondly, pag nakilala ang Camarines Sur as an area na maraming mga magaling sa computer, bibisitahin tayo, dadagsain tayo ng investor. Marge Serico, CSN. Dalawang tulok umano ng illegal na droga timbog sa magkahiwalay na anti-illegal drug operation sa Camarines Sur. Narito ang report ni John Amador. Timbog sa isinagawang bypass operation ng Bombon PNP ang isang 30 anyos na lalaki na kinilala sa pangalang Carl sa Zone 1 Barangay San Isidro, Bombon pasado alas 10 kagabi. Nakuha sa suspect ang bypass item at ginamit na bypass money. Isa pang plastic sachet ng hinihinalang shabu ang nakuha sa posisyon nito. Sa Minalabak, Camarines Sur, isa pang tulak ng illegal na droga ang naaresto kaninang umaga. Sa Barangay Hubo, Minalabak, arestado ang 38 taong gulang na lalaki kung saan nasamsam dito ang hinihinalang shabu na may timbang na 1.53 grams at may halagang 10,400 pesos. Nagkaroon po kami ng positibong paglulunsad ng anti-illegal drug operations kaninang umaga doon po sa Barangay Hubo ng Minalabak. Kilalanin po natin siya sa alias na Papansong. Kilala po siya doon sa barangay na ganun po talaga ang kanyang aktibidad. Sa ngayon po ay SLI po siya, yung tinatawag natin street level individual. Mahaharap ang mga sospek sa kasong paglabag sa RA 9165 na nasa kustodiya na ng mga otoridad. John Amador, CSN. Aabot sa 150 pamilya sa Libmanan, Camarines Sur, benepisyaryo ng walang gutom program ng DSWD. Narito ang ulat ni Eli Balbin. Aabot sa 150 pamilya mula sa bayan ng Libmanan, Camarines Sur ang benepisyaryo ng walang gutom program ng DSWD. Nakatanggap ang bawat pamilya ng masusustansyang produkto. Isa lamang sila Ami Castañeda na 7 buwan ng patuloy na nakakatanggap mula sa DSWD. Ayon kay Mrs. Castañeda, malaking tulong sa kanila ang programa ng ahensya lalo na't kapos sila sa buhay. Sobrang malaking tulong po para sa amin kasi mas nakakatipid kami ngayon Kasi simula hindi nakabibili ng bigas, hindi nakabibili ng ulam, kompleto na din po. Dagdag pa ni Mrs. Castañeda, ang dapat na ginagastos nila sa pagkain ay nailalaan pa nila para sa iba pang gastusin. Sa mga bata po, pangbiligan ganyan, pambayad na din ng kuryente, tubig, gano'n na lang po, pambaon. Kabilang sa mga ipinamimigay ng DSWD ay 25 kilong bigas, 1 kilong baboy, 1 buong manok, munggo, makaroni, prutas at 1 tray ng itlog. Pasasalamat naman ang hatid ng 75 taong gulang na si Lola Lolita de los Santos dahil tuloy-tuloy silang nakakatanggap ng programa ng DSWD. Masaya naman kayo sa natatanggap niyo? Oo, siyempre. Kasi makakatabang sa pamilya namin. Kaya mapasalamat ako nakuha yung asawa ko niya. Layunin ng programa ng ahensya na matugunan ang involuntary hunger at masolusyonan ang malnutrisyon sa bansa. Eli Balbin, CSN. Probado at subok na ang Kapuerte Assistance. Mga naging benepisyaryo nito, labis ang pasasalamat sa naturang programa. Narito ang ulat.
Na-diagnose na may lupus ang ina ni Jerry Regino ng Barangay Sabang, Naga City. Kapos sa buhay si na Jerry kaya pinoproblema ang pambili ng gamot at gasto sa laboratory ng kanyang ina. Ngunit dahil sa natanggap niyang ka-Fuerte medical assistance ay may pambibili na siya ng gamot at may pang-laboratory na rin ang kanyang ina. Kaya baka sakali po ako na matabangan, kaya yun man po, natabangan po akong maray. Para po sa medicine ng mga laboratory, mahal kaya po, inaabot siya ng 10 plus. Ako man po, nag-aasikaso ako sa ina ko. Ako po ang anak buhay. Si Lola Shirley naman mula sa Iriga City maagang pumunta sa ka-Fuerte office sa Naga para i-claim ang medical assistance para sa apo nitong inoperahan sa isang private hospital sa lungsod. Inabot umano ng nasa 80,000 pesos ang kanilang hospital bill na mabigat para sa kanilang hikahos na buhay. Halos po 80,000. So kaya po kami, nagkukulang po kami ng cash. Nakaisip po kami na maghagad po ng financial assistance. Ilan lang sina Shirley at Jerry sa libo-libo ng natulungan ng probadong tulong ng medical, educational, burial assistance at iba pa ng ka-Fuerte sa pamumuno ni na Governor Luigi, Congressman El Rey at Congressman Migs Villafuerte. Wala umanong araw na walang pumupunta sa opisina nito sa BMC Road para humingi ng tulong. Para sa mga katulad ni Lola Shirley, hindi lang umano ito simpleng tulong dahil nadugtungan pa ang buhay ng kanyang apo. Nakatabang dakulang tabang po ini sa samuya. Nagpapasalamat po ako kay Gub and then po sa taba, sa dakulang tabang po ni Governor Luigi and ex-governor po Migs Villafuerte, and most especially po kay Governor El Rey. Marge Serico, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalo sa pagtitiwala.